What up guys, Chert from Techside TV, back another episode of Reaction Time. And again, bago po tayo mag-start, disclaimer muna tayo, no? This is just a reaction video. Wala tayong nilalait na tao or gumagamit ng ad hominem na statement sa mga topics natin dito. Pawang simple opinion lang ng isang Pinoy netizen. So ayun, no guys, tayo ay meron na naman masamang balita at nakaka-disappoint na balita. Hindi pa nga panis yung balita tungkol doon sa gubat sa siyudad resort sa Caloocan, no? At yun nga, magkaroon ng mga positive cases doon at mga makakasuhan or masususpending mga opisyalis ng ating barangay doon sa Caloocan, ay meron na naman naganap dito na naman sa ano, no, sa lugar ni Yorme ni Isko Moreno na ano to, street boxing sa Tondo sa Gagalangin. Huwag niyo akong totolonggisin. Di ko alam, no. Ewan ko ba bakit nilang naisipang mag street boxing, eh alam niyo namang may pandemya, no. Though piyesta sa kanila, mapanawad naman natin kung pwede naman sila magsalo-salo sa bahay nila na sila magkakamag-anak magsama, pero mag street boxing pa ay hindi ko na alam kung bakit, kung anong pumasok sa kanilang kokote, ano nangyari. So pakinggan natin yung report dito ni Mr. Erwin Tulfo, ni Idol Erwin, at pakinggan natin kung ano ang gagawin sa kanila ng TNT at pati sa mga magulang na damay-damay doon mga ginawa ng kalokohan ng kanilang anak at mga ayun, madamay-damay na sila. So pakinggan muna natin ang balitang ito. Let's watch. O yung mga nanood daw ng street boxing diyan sa Tondo, Maynila. Naku, no, ayan. Ayan, no, ang dami. Ano ba naman yan? Courtesy of MPD Station 1. So may nagpadala siguro sa kanila nito, no? No. Daming tao. Again, no, baka ma-demonetize tayo, no? Yeah, sa mga YouTube that will review this video, this is a street boxing that was organized by the local government, which is by the way being treated as a case already by the police, and we're just reviewing the video. Nawin natin. Hindi lang parang ano, eh, no? Parang alapak yun, nang gaganap talagang bakbakan doon sa video, eh. Hindi lang daw yung lukulukong barangay kagawad na nagpasimuno at saka yung kaanak niya. Yun yung masakit, eh, no? Mga ano pa natin, eh, no? Mga political or mga tao ng gobyerno. Ika nga nila, no? Isa rin naman sa pwede natin i-point out, maliban din sa government, tong local government dyan, yung sa barangay level nga nila, kahit sabihin natin nag-organize dyan, syempre dapat yung mga umaten, dumalo, nanood, dapat may sentido common din naman sila. Again, with the due respect sa mga nandoon, eh dapat naman magkaroon kayo ng responsibilidad na, alam nyo, pandemya, meron nga doon sa, di ba, sa syudad, sa, ano, gubat sa syudad, resort, ay may nag-positive na asymptomatic. So, just imagine that, na naman. Again, ito na naman tayo, no? So, di ko ba alam kung alam niya yung mga Pilipino ano na nangyayari, no? Pero pag sa ibang bansa, sobra kong sumunod. Ang nabasa ko sa comment section, sa mga OFW po nanonood, no? Sana mag-comment po kayo, no? Ang sabi doon sa, nabasa ko doon sa isang comment, sinasabi nila na ang mga Pinoy daw napakamasunurin sa ibang bansa dahil daw, napakataas daw po ng multa na kukulangin sa sahod nila, kaya talagang napaka-todo sunod nila. So ewan ko kung applicable sa Pilipinas to, no? Kunwari, ano, yung jaywalking lang, no? Simpleng jaywalking. Ewan kung magkano ang multa sa city o ano, no? Sa city or sa mga probinsya. Pero dahil nga mababa lang ang presyo, wala silang pake, o kaya wala nang uhuli, di ba? Ay, pati yung mga nanood, kakasuhan na rin daw. Nasa linya na po ng aming telepono si Manila Police District Chief Brigadier General Leo Francisco. Okay. Magandang umaga po, General Francisco, sir. Magandang umaga, Kuya Erwin. Magandang umaga rin po. O nga po, sir. Magandang umaga rin sa lahat ng iyong tagapakinig. Yung konsihal na nasa nagpasimuno nitong street boxing dyan sa Barangay 182, si Kagawad Arnel Saenz, mm-hmm, nakasuhan na po ba at ano po ang mga kaso nito at sino-sino pa mga kasama na niya na kinasuhan po ng kapulisan natin, General? Itong si Kagawad Arnel Tain. Opo. Ano? At 14 pa. Mm-hmm. Labing apat. Sila. Uh-huh. 15 na. Nakasuhan natin kanina ng paglabag sa Republic Act 11332. Mm-hmm. Ito yung mandatory reporting of notable diseases and health events of public health concern act. Opo. Sabi ho sa mga dyaryo at radyo,
pati illegal gambling daw ho, kakasuhan din sila, isasama yung may illegal nagpustahan. Gambling dahil may pustahan daw, General. Mag online sabong na lang kami, online sabong na nga, mga brother, kayo naman talaga. Kung talaga din yung mapigilan yung gusto yung pagsusugal, no? Meron na nga Safeway, ginawa na nga ng paraan eh. O kaya maglaban na lang kayo ng, ano, ng Counter-Strike, Dota, ML, di ba? Mag-organize na lang kayo ng gano'n na remote. Instead na may ganitong physical pa na pagkakatipon at mas lalong mataas ang chances na magkahawa-hawa. Ayun na naman siguro matulad tayo sa India, di ba? Na nagkakakulangan na nga ng oxygen doon, nung oxygen tank. Tapos tayo naman napaka-kampante natin porket nabalik na tayo sa GCQ, di ba? Kaya hindi ko maano eh, no? Hindi ko rin masisi yung pangulo na tumanda bigla talaga eh dahil sa sobrang tigas katigasa din ang ulo. Bagamat inaamin ko na may pagkukulang ang gobyerno, pero aminin din naman natin na bilang isang mamayang Pilipino, marami rin din tayong pagkukulang. Totoo kaya Kuya Erwin, patuloy yung aming investigasyon, pero sa ngayon itong 15 kasi dapat tapos kung mapapansin nyo guys, so parang wala pa silang facial tsaka face mask. 18 ang na-identify na namin dun sa video. Ayaw. Kasi ina-identify namin sila isa-isa through sa mga sources namin. At hanggang kagabi nga, 18 yung aming na-identify. Kaya lang, 15 pa lang ang nagkaroon kami ng sapat na identification at yung tatlo ay mga alias pa lamang. Alright. So patuloy. May dagdag ko na lang din, no? Dahil piyesta naman to, no? Di ko naman sa inaatake ko ang simbahan, no? Pero sana naman sa kura paroko naman dyan, parang sana nagpaalaala naman sila sa kanilang mga deboto or sa kanilang mga nasasakupang mga Catholics na parang magpaalaala naman kayo na huwag naman kayong gumawa ng ganyan. O kaya kung alam mo yun, katukin nyo. Mangulit kayo. Na okay, mag-megaphone kayo na sa mga deboto po. Huwag po tayong, alam nyo yun, tumulong naman din po sana. Hindi ko nila lahat to dahil meron naman talaga mga church organization dyan na talaga masisipa, gumagawa ng mabuti. Pero sana sa mga ito pagkakataon, sa ganitong fiesta, sana naman sa part po ng Catholic Church ay tumulong naman po sa, tayo sa gobyerno. Pagalitan nyo yung pong konseha, yung ano, kagawad na nag-organize yan at saka mga tanod na kung sino kasama nila dyan, di ba? Itong pag-identify namin, kaya ang ginagawa natin ay yung mga available na pwedeng ikaso sa kanila, kagaya nitong Republic Act 11332, itong city ordinance. Ayun, may city ordinance. Sa magulang nung isang boksingero dahil minor to. Ah, so yung nagbo-boxing pala, minor di edad din? Ano ba naman yan? Ang tanong, alam kaya na magulang? Yun ang masakit eh. Hindi alam na magulang, pati sila madadamay. So yan ang problema dyan. Kung ako yung magulang, baka nako. Ano na nangyari doon sa bata na yun? Kung ako, pati ako madadamay, di ba? May city ordinance tayo dito sa Manila na anti-child engagement. Kinasuhan din natin ng ating yung parents nito. Tapos, tinitingnan natin yung mga walang face mask. Kasi meron dami din tayo yung city walang ordinance face mask for non-wearing of face mask. And aside from this violations of ng ating IFP protocols, tinitingnan natin yung angulo na sa illegal gambling kung magkakaroon kami ng sapat na ebidensya laban mismo dun sa lumalabas na organizer nitong pa-boxing na to. Totoo rin po ba, General, sabi po sa ilang radio stations kanina, pati na raw yung mga manonood, pinag-aaralan ninyo kung kakasuhan daw po ito. Mukha marami-rami po ito. Eh, basta automatic naman yun, yung mga walang face shield o tsaka face mask, talagang maano rin, dami nila. Pero ito yata ang isa, mukhang ayan, mukhang naka-face mask naman yata ito. Oh, General. Meron Francisco po talaga tayong kinasuhan na mga na-identified natin dun sa video at yun po ay 15 na ito. Kunti pa lang, ang dami niyan. Sa tatlo po, kaya ko sinabing tatlo eh, dalawa po ang barangay captain, isang barangay kagawad, at yung 15 ay kasama dun yung dalawang nagboxing. So, 13 dun ang nanonood. So, identified na po natin yun at isinama natin sa kaso. Tapos, isama ko na rin din yung clip dito ng ating bagong PNP chief, no, na nakita ko dito sa video to na talagang for him, no, na parang nakikita ko sa kanya yung paninindigan at frustration din naman. So, isama ko na rin sa video na ito para maging reminder na rin sa ating lahat. Let's watch. Naniniwala po tayo na paalala ang gamot sa taong nakakalimot. Sana naiintindihan ninyo kung bakit kami paulit-ulit sa pagpapaalala at kung bakit ang inyong kapulisan ay mahigpit
upang sumunod kayo na gawin ang tama. Ayun. So yun know, guys, no, nakita mo yung paninindigan tsaka frustration ng ating PNP chief na talagang ano, talagang mabigat na problema to. At siguro no, kung tama yung sinasabi doon sa comment section na dapat talaga bigyan ng mataas na multa, sana gawin yon para talagang magdala ang ano dito sa ano lugar namin. Marami na rin eh, no. Sana ano, ako ang wish ko or sana magawa to, no, na sa bawat barangay, yung mga kagawad, mga tanod, sana ano, maglibot-libot sila, lagi mag-remind na wear your face shield, face mask ng maayos, para alam mo yung totoo yung sasabi niya, yung gamot sa nakakalimot, yung paalaala eh. At dapat siguro paalalahanan natin kasi dito sa area namin napaka ano eh, parang walang virus. Hindi ko nagsasabihin yung lugar pero talagang nakaka-disappoint lang. At ayun, no, hindi natin ano, alam mo yun, nakaka-frustrate lang, no. Kaya hindi ko rin masisi ibang mga netizens natin na sinasabi na nakakasawa maging Pilipino, nakakahiya, pero nevertheless syempre bilang ano pa lang, bilang magulang, dapat i-instill nyo na sa mga chikiting nyo na yung disiplina. Pagsunod sa batas, pagsunod sa mga simpleng batas lang, katulad ng mga jaywalking, mga loitering, littering, yung mga ganyan, ay masunod po natin. At wish ko rin sana na pati sa ano school, ituro na rin yung mga basic na mga bawal na yan para talagang ma-instill sa mga susunod na henerasyon, dahil matigas na yung mga yan, yung mga patatanda na at government officials natin at saka sa mga nakakatanda dito sa street. No? So, nakakalungkot lang talaga. At guys, no, comment down below kung pabor din ba kayo. Kapati yung mga magulang ay madamay dito sa ano to, no, sa kasuhan na to, dahil nga ayan, nangyari na yan, no. At ayun, that's it for our episode, guys. Ingatan naman po kayo ng Diyos sa inyong mga paggawa, and God bless sa inyong lahat. Bye-bye. Kido. Bye-bye.